Welcome po muli mga minamahal ko pong mga kapatid, mga kaibigan Isa pong mapagpalang gabi sa atin pong lahat At tayo po ngayon mga minamahal ko pong mga kapatid ay nasa kalabing isang pag-aaral na po para po sa ating evangelistic meeting At bago po tayo magpatuloy sa ating pong pag-aaral tayo po ay umuko ng panandilian sa ating pong pananalangin Dakila po namin Diyos ng tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit isa pong kagalakan sa mga oras pong ito, Ama, ang kami puy muling mag-aral ng inyo pong salita. Nawa po, Diyos, ay puspusin kami ng inyo pong banal na Espiritu at siya pong manguna at pumatnubay sa mga isa po sa amin. Ganon din po sa akin pong mga kapatid, mga kaibigan na patuloy pong nakikinig ng inyo pong salita. Ito po ang aming samot na langin sa pangalan ni Yesus na aming pong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko pong mga kapatid, ang pamagat ng atin pong pag-aaral ay nilalang para sa mas mabuting bagay. Paano mapupunan ang iyong pinaka masidhing pagnanasa? Nais ko po kayong dalhin sa isa pong istorya. Ito po ay tungkol sa isa pong biologist siya po ay si Thomas Huxley na kung saan siya po ay nahuling dumating sa lungsod saan siya po ay magbibigay ng isa pong lektora. Ito po ay si Huxley ay nakasakay o siya po ay sumakay sa isa pong cab na sa panahong iyon ay karwahe na hinihila po ng kabayo. Ay sumigaw ito sa kutsero o doon po sa driver ng karwahe, yaong ang sabi niya po, yaong pinakamabilis para ko ay mabilis makarating sa akin pong paruroonan. Ngunit ang chopper po or yung driver ay masunuring kanya pong hinataw at pumalo ang kanya pong sasakyan at tumakbo ng matulin at sa maalagdag na daan. At ang nayugyog na si Huxley po ay naupo sa upuan nang sumandali. Nalubhang naging hawaan mga kapatid, mga kaibigan. At isang pagkaligalig ay napangupo ng matuwid. Kanya pong tinanong ang choper Sabi niya, teka lang. Nalalaman mo ba kung saan ko nais na pumunta? Ang sangot po ng Chopper ay, hindi po kagalang-galang. Ngunit ako po ay nagpapatakbo ng matulin sa abot ng akin pong makakaya. Mga kapatid, mga kaibigan, batid niyo po na napakaraming mga tao ngayon sa ating pong kapanahunan. Ang, hing, ang hindi mapakali sa mga araw na ito, na kung saan ay maraming mga bagay ang nangyayari sa kanila pong buhay sa kanila pong mga sa kanila pong mga buhay sila ay nagtutungo sa anumang mga lugar na laging humahangos ngunit ang katotohanan mga kapatid mga kaibigan ay lubhang napakarami ang hindi nakakaalam kung saan sila patutungo hindi nila alam kung saan patungo ang kanilang buhay. At yan po mga kaibigan ay tumpak lamang sa, kadalah sa kadahilanan ito ang Diyos ang nagbigay ng kanyang huling panawagan sa huling aklat ng Biblia. Ayun po mga kaibigan ay ang aklat ng ano po ng Apokalipsis or ng Revelation sa ikalabing apat na kapitulo, si Apostol Juan ay nanawagan sa sanlibutan pong ito sa naghihintay sa pagdating ni Jesus sa mga ganito pong pananalita. Ang sabi po ni Apostol Juan sa aklat ng Apokalipsis 14, ang talata po ay 7, ang sabi po riyan, matakot kayo sa Diyos at magbigay kalwalhatian sa kanya sapagkat dumating ang panahon ng kanyang paghatol. Mga kapatid, mga kaibigan, patuloy po tayo at magsisamba at magsisamba kayo sa gumawa ng langit ng lu at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal na tubig. Ang tanong po ay sino ang sasambahin? Sambahin siya na gumawa ng langit at ng lupa. Sambahin ang manlalalang ng lahat ng mga bagay. Kapag naunawaan natin kung bakit tayo po ay narito, na tayo po ay, ano, ay nilalang ng mapagmahal na Diyos, ito po ay nagbibigay sa atin mga kapatid, mga kaibigan, ng kaisipan kung sino ba tayo sa lupang ito at saan tayo patutungo. Nalalaman mo ba na ang Diyos ay nagbigay sa atin ng isa pong simbolo o sa gisag ng kanya pong mga gawa bilang atin pong manlalalang? Alam niyo po na ibinigay niya sa atin ang isa pong bagay na magpapaalala sa atin sa bawat linggo na nilalang niya tayo. Sa katunayan po mga kapatid, mga kaibigan, ang sabat ay ibinigay niya ang lingguhang paalala na ito sa pagtatapos ng linggo ng paglalang ngunit sa halos ng, bu ng buong mundo. Ang buong mundo po mga kaibigan ay nalimutan na kung paano ang paalalang ito sa sanlibutan na, maka, na nakalimot na ang Diyos. Ay ano po mga kapatid, ang siyang may lalang ito. Alalahanin, alalahanin ako ng inyong manlalalang. At para matulungan ka na, mata, na matandaan, ay binigyan kita ng isang palatandaan isang simbolo. Ngunit ang ilan ay maraming magtanong, ano ang palatandaang ito o simbolo na nagpapaalala sa atin na nilalang tayo ng Diyos? Sa mga oras pong ito, mga minamahal ko pong mga kaibigan, para po matuklasan ang kasagutan ay kinakailangan po nating balikan at pagbalik-aralan kung paano nilalang ng Diyos ang sanlibutan sa buong sa loob ng anim na araw. Ang sabi po sa aklat ng awit, 33 ang talata po ay 8. Ang paglalang ay kahanga hanga paano nagawa iyon ng Diyos nang napakabilis mga kapatid mga kaibigan kaya po ang Biblia ay nagbibigay ng sagot sa atin po ang sabi po riyan matakot nawa ang buong lupa sa Panginoon magsitayo nawang may takot ang lahat ng tagas sanlibutan sa kanya sapagkat siya ay nagsalita at nangyari siya'y ay nagutos at tumayong matatag mga kapatid mga kaibigan hindi natin naunawaan kung paano ngunit nagawa ng Diyos na mapairal o magkaroon ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng kanyang mga sinambit na salita ang salita ng Diyos kay Bigan, kapatid. Maging ito ay sinambit o rin sinulat man sa Biblia ay mapan ay mapanlalang at makapangyarihan mga minamahal ko pong mga kaibigan. At sa loob ng anim na araw ay nagawa ng manlalalang nalalangi ng buong ano po, sanlibutan na dinamitan ng mga pulutong at mga puno, mga bulaklak at mga batis. Ngunit, ang pinakamabuti sa lahat ay lumalang siya ng dalawang perpektong tao. Sabi po sa aklat ng Genesis 1, ang talata po ay 27 at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos ay siya'y nilalang. Mga kaibigan, isang malaking karangalan nilalang sa wangis ng kanilang manlalalang. Nila ay nilalang para pamunuan ng buong lupa at mga at mga naroroon mga kapatid ngunit ang Diyos ay hindi pa tapos mayroon pa siyang isang bagay na nais niyang gawin atin pong pansining mabuti kay bigan kung ano po ang sinasabi ng banal na kasulatan or ng Biblia na sumunod sa nangyari ng sumunod na araw ay ang ikapitong araw ng paglalang. Ang sabi po sa aklat ng Genesis 2, ang talata po ay 2, ang sabi po riyan na ang ikapitong araw ay natapos ng Diyos. Ang ano po? Ang gawain ng kanyang ginawa at nagpahinga sa kapit sa ikapitong araw mula sa lahat ng ginawa ng kanyang ginawa. Gawain ng kanyang ginawa at binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ginawang banal sapagkat sa araw na yaon or sa araw na iyon ay nagpahinga ang Diyos sa lahat ng gawain ng kanyang ginawa. Kaibigan, ano po ang sabi ng banal na kasulatan? Sinasabi po ng Biblia na ginawang banal ng Diyos ang ikapitong araw. Ano po ang ibig sabihin po noon? Para ipangilin ang isang bagay ay nararapat na ito ay ibukod para sa isang banal na paggamit. Ibinukod po mga kaibigan ng Diyos ang sabat mula sa iba pang mga araw. Ito po ay ibinukod bilang banal na itinatalagang buo para sa Kanya. Ngunit, ang ilang tao po ay nag-iisip, pinapahalagahan ba talaga niya kung aling araw ang inaalala para sa kanya. Hindi ba ang isang araw ay katulad lamang ng ibang araw? Alam niyo po mga kaibigan, maaaring ang ilustrasyon na ito ay makatulong. Isa pong kasalan, isang babae ay ibinubukod para sa isa pong lalaki. Isipin po natin ito ha ang araw ng iyo pong kasal. Ayan. Ikaw ay tunay na natutuwa. Inaasam-asam mo ang araw na ito sa mahabang panahon. Isipin din natin mga kapatid ng iyong mapapangasawa ay ano po? Orang aking mapapangasawa ay mayroong anim na kapatid na babae sa seremonya ng kasalan. Ay isang babae ay pinag-iisa sa isang lalaki. Ang babae po ay ibinubukod mga kapatid, mga kaibigan. Hindi na siya masasabing isa lamang sa pitong babae. Siya ang babae na tanging ibinukod, itinalaga sa kanyang asawang lalaki sa pag-aasawa, mga kapatid, mga kaibigan. Paano kung pagkatapos ng kasal. Ang isa sa mga kapatid na babae na iyon ay nagpangasawa ay magsabi, wala naman itong pinagkaiba. Tayong lahat ay magkakapatid. Sinuman sa pitong magkakapatid ay kasing kasing buti din naman ng kasunod. Ma Uh, mag, uh, magpalitan natlang lang tayo ng lugar para sa honeymoon ano po ang sasabihin mo kapatid kaibigan mayroon ba itong pinagkaiba yes tunay po na mayroon bilang asawang lalaki, sa sasabihin mo ay ang aking nobya ay pinili binaba, pinabanal ibinukod at itinalaga sa akin kaya ang Diyos kay Bigan ay kumuha ng pangkaraniwan at ordinaryong araw na mayroong 24 na oras ay ang ikapitong araw na kanyang ipinangilin at itinalaga para sa kanya ang Sabat po ang Sabat ay pinagpala pinabanal na araw Tanging ang banal na Diyos lamang ang makakagawa ng isang banal na araw sang ayon sa salita ng Diyos. Tanging ang ikapitong araw lamang ang pinabanal at binuklod or binukod bilang kanyang banal na araw. Kaibigan, binigay ng Diyos ang sabat upang tayo po ay magkaroon ng panahon na maalala natin ang ating manlalalang. Ito ay dapat na maging banal na panahon kung saan ang tao at ang kanyang manlalalang ay pananariwain ang kanilang pangako ng pag-ibig at panata sa bawat isa sa bawat isa't isa sa isa't, sa isa't isa bawat linggo. Bawat linggo, ang tao ay dapat naalalahanin na nilalang ng Diyos ang langit at ang lupa sa loob ng anim na araw at nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya, ngunit mga kaibigan, habang ang pagkakasala ay lumalaganap sa lupa, ang sangkatauhan ay nakalimot. Napakalungkot nakalimot kung saan sila nagmula. Bakit sila naririto? Saan sila patutungo? Kapag ito ay nangyari, malilimutan din nila kung paano sila mamumuhay. Kaibigan, sa panahon ni Moises, ang bayan ng Israel ay halos lubusan ng kalimutan ang kanila pong Diyos. Sila ay nakalubog saan? Nakalubog na sa pagsamba ng mga imahin or idolo na gawa ng tao. Napakalungkot mga kaibigan. Sila ay, mahima, ay mahimalang iniligtas ng Diyos sa kanilang kaaway at sila'y pinangunahan doon sa ilang patungo sa lupang pangako habang sila'y nasa ilang sila'y tinuruan niya kung paano niya ninanais na ingatan nila ang ikapitong araw ng sabat ginawa niya iyon habang buo niyang pagmamahal na ipinagkakaloob ang kanilang mga pangangailangan. Kay bigan nang sila po ay maubusan ng pagkain sa ilang ay nagpasimula silang umungol at magreklamo. Ano po ang sabi sa aklat ng Iksudos 16 ang talata po ay 4 ng magkagayo'y sinabi ng Panginoon kay Moses, narito kayo yaking papaulanan ng pagkain mula sa langit at lalabasin at pupulutin ng bayan araw-araw na bahagi sa bawat araw. Kaibigan, upang ang ak upang aking masubok sila kung sila naglalakad ngayon ng ayon sa aking kautusan. Oh, hindi. Ang tinapay or pagkain kay Bigan na binabanggit po dito ay pangkariniwang tinatawag na mana. Patuloy po tayo sa talatang 5. At mangyari at mangyayari sa ika sa ika na araw na sila ay maghahanda ng kanilang dala. Sa ibayo ng kanilang sa ibayo ng kanilang pinulot sa araw-araw. Kaibigan, ang mana ay bumaba sa gabi habang ang mga hamog ay nabubuo sa kinaumagahan pagkatapos na ang mga hamog ay nawala at ang mana ay ano po ay nakita sa lupa. Alam niyo po ang mga tao ay lalabas at titipunin ang mga ito sa umaga at pagdating sa katanghalian, ang mga naiwang mana ay mawawala. Ngunit, sandali. Pansinin po natin kung ano po ang nangyari sa ika na araw ng sanlinggo. Yan, atin pong tingnan mga kapatid. Sabi po riyan sa aklat ng Patuloy po tayo sa talatang 21 ng Exodus 16. At sila'y namumulot tuwing ano po, umaga. Bawat tao ayon sa kanyang kain. At pagka-araw, pagka araw, pagka araw ay umiinit na, ay natutunaw. Kaibigan, at nangyari na nang ika na araw, ay pumulot sila ng pagkain sa ibayo ang dami! Dalawang umer sa bawat isa. At lahat ng puno ng kapisanan ay naparoon at nagsasay, at nagsaysay kay Moises. Ang sabi po sa aklat ng 23, at kanyang sinabi sa kanila, ito ang sinalita ng Panginoon. Bu bukas. Aba, bukas ay takdang kapahingahan, banal na sabat sa Panginoon. Ihawin ninyo ang inyong iihawin at lutuin ninyo ang inyong lulutuin at sa lahat na, lab, na lalabis ay itago ninyo sa ganang iyon na inyong ititira hanggang kinabukasan. Sa ta patuloy po tayo sa talatang 25 tungkol sa ikapitong araw. Ayan. At sinabi ni Moises, kainin ninyo yaon ngayon sapagkat ngayoy sabat na ipinangingili ng pa sa Panginoon. Ngayoy hindi kayo makakasumpong sa parang anim na araw na inyong pupulutin datapwat sa ikapitong araw ay sabat hindi magkaka roon alam nyo po mga kaibigan halos lahat ng tao ang sumunod kung ano ang utos ng Diyos ngunit ang ilan ay lumabas para rin ng araw ng sabat upang mamulot ng mana. Pansinin po natin kung ano po ang sinasabi ng Diyos ukol po dito. Sa, taklat, sa talatang 28 at sinabi ng Panginoon kay Moises, Hanggang kailan tatanggihan ninyo ganapin ang aking mga utos? at ang aking kautusan. Tingnan ninyo na sapagkat ibinibigay ng Panginoon sa inyo ang sabat kung kaya't kanyang ibinibigay sa inyo sa kaanim na araw na ang pagkain ng sa dalawang araw matira ang bawat tao sa kanyang kinaroonan. Huwag gumalis ang sinuman sa kanyang kinaroonan sa ikapitong araw. Kaya ang bayan ay nagpahinga sa ikapitong araw. Kaibigan, kaya ngayon ay nakita natin na ang, sab na ang sabat ay itinatatag noong panahon ng paglalang na ito ay hindi ay sinusunod. Ito at ito ay sinusunod ng bayan ng Diyos bago sila makarating sa bundok ng Sinai or doon sa Sinai. Kung saan ay ibinigay ng Diyos sa kanila ang ano po? Ang sampung utos. Na, na ang, Diyos ay nagpakita kay Moises sa bundok po ng Sinai. binigyan niya siya ng minsahi na ibabahagi niya sa mga tao. Kaya po ang sabi sa aklat ng Exodus 19, ang talata po ay 5, Kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at ingatan ng aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin ng higit sa lahat ng bayan sapagkat sa buong lupa ay akin at kayoy magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin at isang banal na bansa at ito ay ang salita na inyong sasalitain sa mga anak ni Israel kibigan ang Diyos ay gumawa ng pinakabahaging, pinakamabahaging alok sa kanya pong bayan. Kung sila ay susunod sa kanya pong mga batas at mga kauntusan, sila ay magiging mga tanging tao at isang banal na bayan. Ang isa sa mga utos na iyon ay ibinigay upang makatiyak na ang kanya pong bayan ay hindi makakalimot sa kanila pong ugnayan sa kanilang manlalalang sa katunayan kaibigan. Ito ay nagsimula sa salitang ala lahanin. Exodus 20, ang talata po ay otso. Ito po ang ikaapat na utos ng ating pong Panginoon. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin ang anim na araw. Naggagawa ka at ang iyong gawain, ang lahat ng iyong gawain, ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Ah, sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw niyang iyong anak na lalaki ni babay niyang iyong baka niyang iyong mga taga-ibang bayan ba, mga tagaibang lupa na sa loob ng iyong mga pintuang daan ang langit at lupa at dagat at lahat ng nangaroon ay nagpahinga sa ikapitong araw Ano pat pinagpala ng Panginoon ang araw ng sabat at pinaka banal. Kaibigan, ang sabat ay nasa pinakagitna or ang puso ng sampung otos na iyon. Ang sabat ay nasa puso. Ang sabat ay ang bantayog ng paglalang. Ito ay kasing tanda mismo ng sanlibutan. Ipinangako ng Diyos ang sa kanyang bayan ang maraming pagpapala kung sila ay susunod sa kanya at alalahanin ang kanyang bantayog na paglalang. Ang sabi sa aklat ng Isaiah 58, kung iyong ano po, iuurong ang iyong paa sa sabat, sa paggawa ng iyong kalayawan, ang aking banal na araw ay iyong tatawaging tatawagin ng sabat na kaluguran at ang mga banal ang tang banal ng Panginoon na marangal ay iyong paparangalan na hindi ka lalakad sa iyong mga sariling lakad ni hahanap kay bigan ni hahanap nang iyong sariling salita. Or nihanap ng iyong sariling kalayawan ni magsasalita ng iyong mga sariling salita. Kung magkagayoy, malulugod ka nga sa Panginoong. Kaibigan, alam niyo po na idinidiin dito ni Isayas na hindi hinahangad ng Diyos na ibigay ang pagpapalang ito ng sabat sa mga Hodyo lamang. Inaanyayahan niya ang bawat isa. Saan man na at ingatan ang sabat kasama niya. Ang sabi po riyan sa aklat ng Isaiah 56, ang talata po ay 6, bawat nangingilin ng ano po, ng sabat, sila ay dadalhin ko sa aking banal na bundok. At papag kakatwiran ko sila sa aking bahay na dalanginan sapagkat ang aking bahay ay tatawaging bahay ng panalanginan para sa lahat ng mga bayan. Kaibigan, ang sabat na itinatatag, na itinatag ng Diyos bago pa man magkaroon ng lahi ng mga Hudyo, hindi pinigil o hindi pinipigil ng Diyos ang gayong pagpapala sa isang bansa lamang. Wala saan man sa Biblia na ikapitong araw ay tinawag na sabat ng mga Hudyo. Ginawang maliwanag na na ito ay para sa lahat ng tao ng kanya pong sabihin, kaibigan. Marcos 2, ang talata po ay 27. Ano po ang sabi riyan? Ginawa ang sabat Nang dahil saan po? Nang dahil sa tao. At di ang tao ng dahil sa sabat. Exodus 20, ang talata po ay Jesus ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sinabi din Jesus na siya ay Panginoon ng sabat. Ayan po yung ating mababasa sa aklat ng Mateo 12, ang talata po ay otso. Ah, tama is yes, otso po. Ang sabi po sa pagkat ang anak ng tao ay Panginoon ng sabat. Sapagkat nilalang niya tayo. Ang aklat po ng Apokalipsis 1, ang talata po ay yes, ang sabi po riyan, ay iyan ang dadalhin kung bakit tinawag ni Juan, liberador ng araw ng Panginoon, ang sabat ay hindi lamang bantayog ng paglalang at ng manlalalang. Ito ay isang tanda din sa pagitan ng Diyos at ng kaya po mga kaibigan, ang aklat ng Ezekiel 20, ang talata po ay 20. At inyong ipangilin ang aking mga sabat at magiging tanda sa akin at sa inyo. Upang inyong maalaman na ako ang Panginoon mong Diyos. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. yaong isa na gumawa sa sabat na banal noong linggo ng paglalang ay ayaong isa na gumawa sa mga makasalanang tao na banal. Ang ating pong ay yaon ding ating tagapagligtas. Kaya po ang sabi sa aklat ng Ezekiel 20, ang talata po ay 12, bukod dito ay binigay ko rin naman sa kanila ang aking sabat upang maging tanda sa akin at sa kanila upang kanilang makilala na ako ang Panginoon na nagpapagiging nagpapaging banal sa kanila. Kaya po ang sabat ay tinatag bago ang kasalanan ay dumating sa lupang ito at ito ay pinagdiriwang pagkatapos ng kasalanan ay lubusan ng maalis sa lupa is, sa sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa ni aking lilikain ay mananatili sa harap ko, sabi ng Panginoon, gayoy mananatili ang inyong lahi at ang inyong mga pangalan at mangyari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang sabat hanggang sa panibago pana paroroon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko sabi ng Panginoon sa kabuuan kay bigan sa kabuuan ng walang hanggan ipinagdiriwang ng bayan ng Diyos ang sabat upang parangalan siya bilang kanilang manlalalang at manunubos. Kung ang sabat ay pinagdiriwang na bago ang kasalanan ay dumating sa lupang ito at ito rin ay pinagdiriwang kapag nabago ang sanlibutan, hindi kaya makahulugan lamang na ang bayan ng Diyos ay nararapat lamang na ipagdiwang ito ngayon. Kung tayo ay may katunungan tungkol sa Diyos at sa sabat, kapatid, kaibigan, ay maaari po nating tignan kung paano itinuring ni Jesus. Sinabi sa atin ni Lucas kung paano ginawa ng Diyos sa sabat. At siya ay nasa nasaret. At siya ay napasa nasaret sa kanya, na kanyang kinalakihan. At yaon sa kanyang kaugalian, siya ay pumasok sa sinaguga ng ano po? Araw ng Sabat. At nagtindig upang bumasa. Sinabi po ng banal na kasulatan na ito po mga kaibigan ay ano, ay kinagalian ni Jesus, kinasanayan ni Jesus kung ang araw ay nabago or nalimutan na sa pagitan ng panahon ni Adam at ni Moises, ni Adam at ni Moises, ito sana ay binigyang katagunan ng Diyos nang isinulat niya ang ano po, ang sampong utos doon sa Sinai. Kaya po kaibigan, kapatid, kung ang araw ay nawaglit sa pagitan ng panahon ni Moises at Nesus, maaring ito ay itinuwid sana ni Kristo. kung ang araw ay nabago sa panahong nabubuhay ang mga alagad, ay tiyak na isusulat nila ang mga bagay na ito. At syempre, ang mga Hudyo ay nag-iingat ng mahigpit Natalata ng pananangtala ng panahon ay nanatiling sumamba sa ikapitong araw o sabado ang pagkakakilanlan ng araw ng pamamahinga ay hindi pinagla, pinagtalunan sa panahon ni Jesus na ay nabuhay sa lupa. Ang tanging kontrobersya, Bigan kapatid, ay kung paano niya itong iniingatan. Ang mga rabi or gorong hudyo ay pinasama sa pangingilin ng sabat sa pagawa ng mahihirap at pabigat na mga lituntunin na ngaakusahan sa si Jesus ng paglabag sa araw ng sabat dahil nang siya po ay nagpagaling ng mga tao sa araw na iyon, siya po ay tumugon. Ang sabi sa aklat ng Mateo 12, ang talata po ay 12, kaya kaya matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Sinabi ng banal na kasulatan na si Jesus ay nagpagaling at naglingkod. Ang sabat ay ginawa upang tayo ay gawing buo, nag-alis sa atin ng mga sana, ang mga, pag, mga pagkiling, ang pagiging makasarili at nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa atin pong pag-iisip. Ito po ay para pagpapanauli sa atin sa wangis ng Diyos. Sa at pagtuturo sa atin pabalik sa atin pong manlalalang kaibigan, ito ang gawain na ito na ipinarito ni Jesus at ito ang gawain na ginawa ng mga alagad pagkatapos na iniwan niya sila ang gawain ng pangingili ng sabat ay ipinakita ng mga tagasunod ni Jesus sa kanya pong kamatayan. Sa, kagipit sa kagipitang ito, ang mga kaibigan ni Jesus ay nagpahinga ayon sa kautusan ng Diyos na iniwan ang pagpapahid ng katawan ni Jesus hanggang sa matapos ng mga oras ng sabat Lucas 23 ang sabi po yan, at nooy araw ng paghahanda nalalapit na ang sabat at sila'y nagsiyawin at nangaghanda ng mga pabango at mga agwento at ng araw ng sabat sila'y nang, nangagpahinga ayon sa utos datapwat ng unang araw ng sanlinggo. Pagkaumagang pagkaumaga ay nagsiparoon sila sa libingan na may dalang mga pabango ng kanilang ano po, inihanda. Kaya po kaibigan, tignan po nating muli ang mga pangyayaring doon sa tatlong araw na hindi malilimutan. Una, Biyernes, Sesus ay namatay at ang mga babae ay nangagsisipaghanda ng mga pabango at agwento. Pangalawa, Sabado. Yun po yung araw ng Sabat. Sesus ay nagpahinga. Saan? Doon sa libingan. Ang kanya po mga tagasunod ay nagpahinga din pangatlo linggo. Unang araw ng sanlinggo. Si Jesus ay ano po, ay bumangon sa libingan. Ang mga babae ay dumating upang pahiran si Jesus. Walang anumang magiging pagdududa kung aling araw ng sabat, kung aling araw ang sabat sa panahon ni ay namatay panahon na sesus si po ay namatay nalalaman nating lahat kung anong araw ng ng sanlinggo siya ay bumangon iyon ay araw ng linggo araw pagkatapos ng ano po ng sabat hindi lamang sesus si at ang kanyang mga alagad ang nangyili ng ano po ng sabat Ngunit ito po ay malinaw din na inaasahan niya ang kanyang ano po, mga tagasunod na magpatuloy na, na ipangilin ito malaon sa panahon pagkatapos ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kanyang mga tagubilin tungkol sa hinaharap ng pagkawasak nang Jerusalem, sinabi niya sa aklat ng Mateo 24, ang talata po ay 20, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa sabat man. Inaasahan ni Jesus na ang mga Kristiyano noong AD 70 at ang Jerusalem ay winasak ay patuloy pa rin nangingili ng sabat. Sa katunayan kay bigan ay tinatala ng bagong tipan ang mga tagasunod ni Jesus ay ano po, ay nagpatuloy sa pangingilin ng sabat pagkatapos ng pagkabuhay na maguli sa aklat ng gawa. 17 ang talata po ay ano? Nagsirating sila sa Tesalonika na kinaroroonan ng isang sinaguga ng mga Hudyo at si Pablo ayon sa Augalinia ay pumasok sa kanila at sa tatlong sabat ay nangatwiran sa kanila ng mga kasulatan. Kaibigan, nang isa pang araw ng sabat, nang si Pablo po ay nangaral, ilang mga hintela ay dumating na mayroon pong kahilingan. Gawa, 1344, uh, kanilang ipinapanmanhik na salitain sa kanila ang mga salitang, ito na sa susunod sa sabat na susunod at nang sumunod na sabat ay nagkatipon halos buong bayan upang pakinggan ano po ang salita ng Diyos Taibigan, kung si Pablo ay tanging naroon saan sa sinaguga ng araw ng Sabat dahil ang mga Hudyo ay naroon ay tiyak na anyayahan niya ang mga hintil na magsama-sama sa susunod na araw ng linggo ngunit hindi niya ito ginawa. Sa katunayan, ang aklat ng mga gawa ay mayroong pong tala nang halos 84 apat na pagpupulong na ginawa ni Pablo ng sabat, ng araw ng sabat. Kaya po Bigan ang sabat ay nakatatag, ay nakalatag na tulad ng isa pong ginanto ang hibla. Mula sa aklat ng Genesis hanggang sa aklat ng Apokalipsis na nagsasalarawan ng na ng mga na handa na ano po nasa lubungin si Jesus sa ikalawang pagparito Apokalipsis 14 ang talata po ay 12 narito ang pagtsatsaga ng mga banal at ng mga nagsisipag tupad ng utos ng Diyos at pananampalataya kay Jesus sinabi, sinabi ni Jesus, Juan 14, ang talata po ay 15, Kung ako'y inyong iniibig, ay ano po, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. At isa sa mga kautusan, iyon ay nagsasabi sa atin na alalahanin ang araw ng Sabat. Kaibigan, kung sinasamba natin ang ating Diyos na manlalang sa bawat linggo sa ikapitong araw na sabat ay hindi natin malilimutan kung saan tayo nagmula at kung sino ang lumalang sa atin, kung sino ang lumalang sa iyo at sa akin at sa buong sanlibutan sa paligid po natin. Hindi natin kinakailangan kay biga na magtaka kung paano tayo napunta dito tayo ay narito sa pagkat ni nanais ng Diyos. Tayo ay nilalang niya. Ang Jesus ay humihiling sa Jesus dina ito. Ang Jesus dina ito ay humihiling sa iyo na alalahanin ang nag-aabot ng kanya pong kamay kay Bigan sa iyo ngayong gabi. Mga kamay na minsan ay napako sa cross para sa iyong mga kasalanan at malumanay na nawagan. Anak, sumunod ka sa akin. Kaibigan, susundin mo ba ang iyong manlalalang. Ngayon, nais mo bang tamasahin ang pagpapala na masusumpungan sa mga galak na pagsunod sa kanyang kalooban para sa iyong buhay. Kaibigan, nais mo ba ang samahan sa Jesus at ang mga apostol sa pagsamba sa manlalalang na Diyos tuwing ikapitong araw ng Sabat, kaibigan, nais mo bang sabihin, salamat sa iyo, Jesus, sa pagbibigay mo sa akin ng kahangahangang kaloob. Salamat po sa pag mo sa aking mga pangailangan, sa pagbibigay ng kapahingahan sa sanlibutan ito na puno ng kabalasahan. Kang mula sa ikabutur, sa ikabutur, Kaibuturan ng iyong puso, kaibigan, na mong makuha ang ah, kapakinabang sa kanyang pinagpalang oras. Kung nais mong ingatan ang kanyang araw na banal, kaibigan, sa pakikipagkumunyon sa kanya, inanyayahan po kita na manatili na lamang na nakatayo. Saan ka man naroon, saan ka man ngayon, ikaw naroon habang tayo po ay nananalangin. Dakila po namin Diyos, mahal naming Panginoon, kami po ay nakatayo at nananalangin sa inyo pong harap sa mga oras pong ito na mayroong pong puspos ng pagpapasalamat kami po o Diyos ay nagpapasalamat dahil sa ikaw po ay aming manlalalang at manunubos Salamat po sa pagbibigay sa amin ng lingguhang paalala sa iyo pong pag-ibig at sa iyo pong layunin para sa amin po mga buhay. Ngayong gabi o Diyos, nais po namin sabihin na ikaw ay iniibig namin. Nais po namin marinig ang inyo pong paanyaya upang maingatan po namin o Diyos ang aming lingguhang pakikipag-usap, pakikipagtagpo na inyo ngayong gabi, O Diyos, ay nakita mo po ang bawat puso ng isa, bawat isa, ang bawat puso, na nalaman mo po ang bawat pagpapasya, O Diyos, ay dinadalangin Kupo ang bawat isa, ang bawat tahanan, ang bawat pamilya na kinakatawan dito, na pagpalain mo, na kung saan o Diyos ay pagpalain mo po sila habang sila po ay patuloy na naghahangad na parangalan ka sa pamagitan ng pananatili. Nang iyong araw ng sabat na banal. O Diyos, sinihiling ko po na ibigay mo po sa kanila ang inyong pong pag-ibig, ang iyong lakas, ang iyong pong kakalakan, sa kanila mga puso habang itinatalaga po nila ang kanila pong mga kanila pong mga lakad sa inyo, Panginoon, sa mga oras pong ito, tangalan po ni Jesus, kami po ay lumalapit at dumadalangin sa inyo. Nawapoy tanggapin ng aming pong panalangin sa pangalan ni Jesus na aming pong tagapagligtas. Amen. Amen.